Halo na sila dito. Ayun po yung aso ilaw lang. so yun mga par, at dito kami sa sa pinaglibingan ng asawa ni Kagatcho, kapatid ni Kanoli. Magpo-flooring kami dito sa dito sa sementeryo, sa lote nila. Yan yung asawa ni Kuya Gatcho. At siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo na nag-sponsor nito. Yan, tulong-tulong tayo. Tapos kanina pa ako dito, biglang tumingin ako dito sa katabi. Yung ka-riders pala namin to, si Papsaldi. Hindi pa rin pala nakalimutan ko na dito pala yung binurol. So, yung paglibing nito kasama kami, mga ka-riders. Kasama ako ng libing nito. Mga nakamotor kami. Kaso di ko na matandaan. Pagtingin ko dito pala katabi lang. Si Papsaldi. Yan mga paps, si yung paps natin, Papsaldi. Kuya Gatcho, Kuya Arnil, iigib. Hindi mo pag-iusap, laglang ka mo. Huwag! Nag-electrical sila. Yan si tatay, iigib, sapa. Ayun yan mga bata. Ang gaga. Nanguha ng kandila, mga bata. Isa naman pala si Unod ko. Ano? Ang bili. Oo, sige ni Teril. Mori pala naka-islab. Ayaw. Para yung mga parang tama na siyuli. Gaganda sa vlog. Hindi mo na dito. Oh, Lucer. tara. Kala ko pa rin mo na dito. Kuhaan. Pagka binaydan. Iba na panahon. Oo, mga activity sa mga pagkakakuhaan. Hanggang sa mga kalas. Tingnan ko. Ayun na. Dati pa mananggad. Ako man. Hindi. Wapa. Ako pa eskwela. Senior na nga ni. Ako pa eskwela. Ako pa ako na eskwela. Hindi pa ako nag-retire sa eskwela pa. Sakit ha. Patapusin ko na. Saan ka? Kumain ka na. Kadila ko sa mga pamibig. Sabi mo kanina. Ha? Makundan. Basa nga tayo ng pawis. Ayam. Saan ka piling na ito? Saan ka piling sabi? Dari dito. Kuntumi. Madragan mo. Ulo na tayo ng pawis. Dito na din. Pantay. Ako panira. Ayan. Kaya pa natin yung sanayo mo. Ano ka? Okay na yun dyan. Tatay. Yeah.
Saray na tanto. So, Kalusin, burat-burat. Oy! Masupit na si Kalusin. Oh, Kalusin! Naisipan ko yun. Mata na yung Kalusin. Para lusi talaga. Ano ka pala? Itong pala. Ulitin mo. Bako yan. Yan. Yan, yan. Uli. Yan naman. Hindi. Laro kung kano. Oy, oh. Doon sa puro. Oo. Doon sa puro. Doon sa puro. Yan. Oy! Oh. Oh. Naglusi-lusi. Buti yung balik eh. Dahil na. Dahil na dito. Yan lang. Hindi ko yung lang. Sino yan? Balik ka na ito. Oy! Ah. Ka. Ito, linisan na lang natin dito. Pati yung katabi natin, matuwa yan. Tuwa talaga yan, si Pops. Lupit yan si Pops. Oy! Para lusik talaga? Oo. Para lusik. Para lusik. Para lusik higadan. Sabi dai. Di ba? Ano, okay kayo? Gusti? Bubong? Kaya pa. Habit, ha? Kan tapos ka agad. Lupit talaga yung team Pahaway. Malupit. Sinabi pang team. Ito sa gitna. Malupit na team. Kaya dalawa ba, hindi pa rin siya niya. Dala yung mga kaurat, nilipisan. Ayan mga naglalagay ng ano, lapida. Dito mga nagwa-wiring taga sa amin. Sila nag-wiring dito paikot para kung alimbawa sa mga ganitong mga luti-luti magbabayad, may ilaw. Kumbaga yung mga magbibisita magdadala na lang ng extension para magkaroon sila ng ilaw, saksakan, charge. Kaya ginagawa nila, pinapaikutan na nila ng wire, tapos magbabayad na lang. Tilmating lang. Filmating yan. Bago lang itong ano, bago lang tong sementeryo na to. Yung luma, dun banda yung luma. Para yung mga buhangin doon na ilagay. Kaso gilid ng sapa nga. Bawal pala yan. Ay, ito pala. Pati yung tricycle. Yung tricycle. Yung tricycle, iwanan na rin. Bawal eh. Dami kayang kalukuhan eh. Puro bawal. Di dala eh. Ito cellphone ko, di bawal din. Alam ko. Yung GoPro. Alam ko bawal dyan, mga pagkain. Ayun po, tapos na kaming mag-flooring. Magbukas na lang. Tingnan nyo lang sa channel ni Kuya Gatcho. Up and down. Mahal na pala yung lote dito. 200 na raw. Lote. Yung sa kanila 150.
bibili pa ng materialis. Sino gawa mo yan? Ayan po, uwian na. Amoy. Ah, dito rin pala siya. Ate Alma. Oo. Yan din pala si Ate Alma. Oo. Yun yung baga sa ano? Yung pinapayasan ng motor sa neighborhood. Yung cancer din. Pwede namang sa akin, pwede naman yung tubong, tugtong. May taas din eh. May taas. Uuwi na po kami. Kahit iba lang ano. Abiliari Tower. Ako. Mga tindahan ko mayroon. Ha? Tindahan ko baga mayroon. Tower. Kasi pag isang tower, Pero timbang. Ayan mga par, good afternoon. Time check natin ay 4:36. At ayan, kanina dun kami sa sementeryo. Tumulong ako kila Kuya Gatcho. Nag-flooring dun sa lote, dun sa nalibingan nung asawa niya. Tapos umuwi ako dito sa bahay, naligo kasi yun nga, nagtrabaho tayo. Tapos yung asawa ko nagyaya, punta na kami ng sementeryo dun sa kay tatay niya, kay tatay. Tapos dun sa pinsan niya na namatay kay kay Manny. At magsisindi rin ako dun kasi dun rin nakalubong dun din nakalibing yung kapatid namin, yung sinundan ni Otol Pula. Pero di ko na yun naabutan kasi namatay raw yun ay sanggol pa lang, wala pa kami ni Pula. Yun yung panganay. Tapos yung buto niya di naman na nakuha kasi hindi yun sa lote, kung baga sa mga nityo lang yung nakalibing. Doon na lang magsisindi sa may chapel, doon sa simbahan, doon sa kalahatan doon na magsisindi. At least basta magsindi tayo. Yan. Asawa ko, sasaraduan mo na yung tindahan. Yung tindahan ko wala nang laman. Kapon naghanap ako ng mabilihan ng mga paninda, kaso wala na. Wala pang mga nakakalusot ng mga nagde-deliver ng paninda. Kaya yan, wala nang laman yung tindahan ko. Kaya yun din yung dahilan kaya hindi tayo nakakabalik kaagad sa Babay Project kasi inaano ko muna tong tindahan ko. Naghanap ako ng pwedeng mabilan ng mga paninda, kaso wala. Kaya kanina nakatulong na tayo. Ayun lang. Inuuna ko muna yung dito. Yun, sa nagko-comment na na kung ayaw ko na raw pong humawak sa pala. Hindi po yun sa ganun. Kasi pasensya na po kayo. Hindi naman sa ayaw ko nang humawak sa pala. Siyempre, may mga ginagawa rin kami dito sa bahay. Naglinis kasi nagbagyo. Kasi ako yung gagawa dito. Diyan nga wala pang bubong kasi natanggal. Yung sa gripo namin. Ayan hindi ko pa naaayos. Yung mga panggatong ko, mga nalaglag yan. Saka na natin ayosin yan. Ito yung bubong yan. Ganaganan ko muna. Yung sa taas. Ayan po. Yun po yung dahilan nun. Tapos naglaba. Kasi ilang araw yung ulan dito sa Bicol. Kaya naglaba muna kami mag-asawa kahapon. Tapos sa ados nga, alis na sila. Sasama yung anak ko. Ako lang maiwan dito. Pag alis nila, magsasarado muna ako dito sa tindahan. Kasi magtatrabaho tayo, magbablog. Yan, asawa ko. Let's G!
Huwag na yung baba. Basta sarado mo. Ako na yun. Oh, sige. Kami para Sarado baba. mo lang ang daan. Baka may magtawag eh. Nakakahiya. Wag na. Adis na. Ba na yun? Hindi na kanigmeter. Ayan. Yung anak namin, di na namin sasama. Kami lang dalawa para mabilis lang kami kasi madilim na yun dun sa banda sa ano, sementeryo. Ayan po, abang-abang! Ayan, dito na kami sa ano, sementeryo. Diyan o. Diyan sila kagat sa muda kung kikinan alma at patawang darawa. Doon naman yung pinsan nila. Mahal eh. Oo, sorry. Umuwi. Yo. Nandito lang sa bungad. Yan. Yan. Ito. Pinsan nila. Manny Ramos. Yan. Manny, happy birthday. Ako ko sa dito. In heaven. Ako ko sa dito. Birthday niya kahapon. Happy birthday. Yan. Open. Happy birthday. October 30. Sabi ang sarap pa sa October 30. Akin na. Birthday man. Magwa 1 year na pala siya. 1 year na. Ay, 1 year na nga pa, July. Ako. Hindi lang. Pwede mo nga sa ako ba nga? Mga di na nakukuha na mga buto. Ito sa dito dati. Huh? Ayan, hanapin namin yung kay tatay. Kasama na yun kay ano dun, kay Roger. Lastrol niya. Dito sa gilid yun. Sa dito pagkain na. Yan. Dito na. Ito na. Halo na sila dito. Kay Roger. Yan po, ang ganda yung tubig. Yan. Yung puti na yan. Yung lake yan. Pero ni, ako naman. Di pa man. Di mo lang.
Ano ba doon tahan to ah? Saan na? Hindi na. Ha? Parigan? Amo ba ito? Mga private ito. So yun, tingnan ko yung ano, yung plenoringan namin kasi baka inapakan. Baka okay naman, wala naman siyang Hadi ah. Wala namang inapakan. At tuyo na.